ito, 45 na namin dito sa Meterso para mabilis. Yan, pwede itong patagilid na ganyan, pwedeng 45 na papunta dito. Tapos pwede rin siyang patagilid. Grabing tigas mga kabayan ng kahoy. Ayan o. Yan, dumating mga kabayan yung kapatid ko. Yan, may daladalang graba. Sobra daw to dun sa bahay niya. Yan, tapos diretso na siya gagawa ng gagawa ng pinto. Dito sa main door nito, siya nang gagawa. Pero yung mga kahoy galing din dito sa binaklas namin, dito sa bahay. Ibali itong isang haba na to, isang hamba yan. Yan, ito na si Manny Alan. Siya yung gagawa ng dito, hamba sa kapinto. Ilan labat? 90. 20. Yan, 210 by 90 yung gagawin kong doon, pinto sa main door. Yan, ang ganda mga kabayan ng kuwan nyo. Meterso niya, starting capacitor, hindi siya di-carbon. Yan, itong isang haba na to, kuwan to. Saktong isang hamba yan. Yan, matibay yan mga kabayan kasi subok na sa panahon yan. Kahoy na yan. Kasi dalawang bahay na yung pinanggalingan nito. Yung bahay namin dati sa bundok, tapos yung bahay namin na yan 35 years dyan. Doon pa sa unang bahay pa namin. Ito ano? 220. Yan ano? Yan, linggo ngayon mga kabayan, kaya nandito si Manny Alan. Mamadaliin niya daw to. Half day, dalawang hamba. Kaya ba Manny Alan? Basta matibay ang alalay. Yan, ang bilis lang pag may gamit kaysa mano-mano. Hindi ko ito. Gagalingan ko na ito. Ano Jeking, baka 210 ang sukat mo, gawin mong 110 kasi sa tin ka lang nakatingin. Mayroong mga ganyang kuan. Legit. Yan, pag nakakamali kasi mga kabayan sa putol dyan yan, halimbawa 110 yung sukat, pwede mong magawang 210 kasi nakapokus ka sa tin. Yan, kaya kailangan double check yung pagpuputol ng kahoy. Yan, ito Jeking ko na to, tanggalin natin to. Yan, kasi matigas na kahoy yan ito. Gagawin natin, yan ang ipapagawa natin kay Manny Alan ng hamba. Yan mga kabayan, malaking kahoy na yan. Tatanggalin namin yan. Yan, pinapatanggal ko na kay Jeking to kasi ito yung kaparis ng isang kahoy doon na gagawing hamba. Yan, mga gandang klaseng kahoy yan mga kabayan. Yan, ito mga kabayan yung gagamitin naming tistisa niyan. Pinagtulungan nilang mag-asawa. Yan yung asawa ni Manny Alan. Ayan. Ito yung gagamitin naming pang sizing ng hamba na para dito sa main door. Yan, linggo ngayon kaya walang nagtatrabaho dito. Pahinga muna sila. Ay, hindi na lang lagot, malinig.
Yan, natanggal na namin ni Jiking yung galing doon na kahoy. Yan ito. Grabing bigat. Yan, babasyadahan na namin to. Yan, ito yung gagamitin namin pang basyada. Kuwan lang to. Portable circular. Ginawan lang namin ng lamisa. Ayan. Yan, ito na mga kabayan niyang basyada. Yan, may tirang konti. Yan, kunin na lang ng pait yan. Yan, medyo bumaba yung talim ng circular. Yan, ito mga kabayan yung dulo, pino 45 na. Yan. Yan, ito, 45 na namin dito sa meterso. Para mabilis. Yan, pwede itong patagilid na ganyan, pwede yung 45 na papunta dito. Tapos pwede rin siyang patagilid. Grabing tigas mga kabayan ng kahoy. Ayan o. Grabing tigas ng kahoy na hihirapan yung meterso. Ng kahoy oh. Pero hindi ito yakal. Anong kahoy naman Alan? Malaya. Bandang tawag dito malaya. Pero parang kung titingnan nyo parang yakal siya. Pero hindi siya yakal.
Hinto mga kabayan yung paggawa namin ng hamba. Yan, umulan na naman. Kaya hinto muna. A few moments later. Yan, tumigil na yung ulan mga kabayan. Itutuloy na namin tong pagpalapat nitong hamba. Yan, dito lapat na yan. Pag may siwang ng kaunti, dadaanan nyo ng lagari para yung nakadikit maalis, saka pupukpukin. Yan, ganyan yung pagpapalapat. Pag may siwang ng konti, dalagariin para yung tumatama matanggal. Yan, nakaisang hamba na kami. Yan, ito yung sa Mindor. Yan, ito mga kabayan yung nanay ko saka tatay ko. Yan, tinitingnan nila yung mga lumang kahoy para kahit nabago na yung bahay, nakikita pa rin nila yung lumang kahoy. Yan, kaya ito yung ginamit ko sa hamba. Pati yung pinto, yung lumang kahoy. Para nakikita pa rin nila yung mga lumang kahoy na pinaghirapan nila. Yan, kasi ito daw mga kuwan na to, itong mga tablang ito, yung tatay ko mismo yung nagkuhan ito. Naglagari yung kabilaan, yung hinahatak-hatak na ganon. Anong tawag yun, Manalan? Yung linalagari ng... Iwakin. Yan, iwakin daw na lagari. Yan, yung... Basta yung kuwan, hindi ko alam yung saktong tawag doon. Basta yung dalawang tao linalagari nila yung kahoy na pabalik-balik.